Yung ano eh, biglang napasama sa vlog. Hindi inaasahan. Hindi inaasahan. May lalakarin lang sana ako sa SSS. Tapos, habang nag-aantay ako, punta ako doon. I-video ko nga yung mga vlogger doon. Napasama pa tuloy ako. So yun po ano, usap sa inyo mga idol. So nandito tayo ngayon sa Alaminos City. Balita ko kasi ano, may meeting ngayon yung mga ano, sikat na vlogger dito sa Alaminos. Parang may contest ata. So hindi ako sumali eh. Titignan ko lang kung sino-sino sila kasi may lakad din ako. So habang inaantay ko, puntahan natin sila para makita natin. Let's go. Tignan ko muna kung saan, di ko alam eh. Te, may tanong ako te. Kung alam mo, saan yung ano? Shoutout pala kay ate. Hi. Anong pangalan mo te? I'm Bioli. Bioli, ate Bioli. Nagpa-park dito sa ano, sa plaza. Te, alam mo ba kung nasan yung ano, yung meeting ng mga vlogger dito sa Alaminos? Meeting? Now? Meron eh. Ito. I don't know. You don't know. You have friend na lang dyan na kasama mo sa mga vloggers? Hindi naman kasi ako sikat eh. Hindi ko kilala yung mga sikat. Tapos balita ka na lang. Oo. Titignan ko nga. Ayan, thank you te. Have a nice day. Ayan, have a nice day. Gotcha. Alaminos City Conference Hall. Conference. Oh, City Hall building. Hall. Oh, City Hall building. Conference hall dyan. Doon sa may munisipyo. Sige. Sa may conference. Okay. Thank you. Thank you. Hindi ako kasali guys. Hindi ko alam kung papapasukin ako eh. Pray lang natin. Ano, nakakaya naman. Init. Hindi ko alam kung papapasukin pa ako eh. Lang. Sir, saan po yung conference mo? Baba, yung sa vlogger. Opo. Dito sa may side. Ay, sir. Baba lang po kayo, tapos dito, Sige. side lang. Thank you po. Thank you, miss. Vlogging po. Kapapahing ko ba? Ay, nahiya ako. Pwede kayong pumasok dito. Shit, baka hindi ako papasukin. Ay. Kalahati po ng bridge, Ma'am, bagsak. ma'am, ano So po? hindi naman po agad-agad maayos. Hindi po ako yun. kasali, So, pero yun lang pwede po yung bang concept natin na kung may mahatid ano, may- po kayo siguro medyo sira. Hindi po kayo naka-register. Alam niyo na po Hindi po kayo yun. naka-register. Ayan po, thank you po. May 10k followers. Sa mga pupunta po ng 100 Islands National Saan Park, ka, sir? meron po tayo Sa Magsaysay. 10 pesos insurance. So okay lang po ba yun? Sige. 10 pesos lang naman. So magkano, ilang percent lang po din yung sa kinikita natin. Paano nyo nalaman na meron, sir? Sa Facebook. Ayan po. Opo. Sa other fees po, actually, yung 100, pero since Maghapon ba to, sir? 10 pesos lang yung Maghapon. insurance, kailangan po natin yan. And yun, special po tayo kasi after the activity, Kaya. i-feature. May output naman, si sir. Ayan po lang. Next po is the Bolo Beach. So aside from 100 Islands, meron po tayong Bolo Beach. Doon din po sa Bolo Beach, Bolo Hills po yung Attendance lang. pupuntahan natin. Thank you. Sa 100 Islands National Park pala, may naka-assign A few moments later. yung dating, yung old legislative building, yung simbahan, the St. Joseph Cathedral Parish, pwede po natin. Siguro kung yung history, kung 911, the CDRRM office, updated po yan dyan sa ating CDRRM office. Pwede nyo din po napasama sila pa. bisitahin, interviewin. Yan po yung Pwede na area. akong makiupo din. Mangrove area ang kasama po natin dyan si Sir Lance Oliver Carante. Wala po siya. Document ata. So yun po, dun sa mangrove Okay area, lang po. mangroves po, meron din po tayo mga meron po, Thank you. nung emong po yun, no? Nung emong po, medyo nasira po yung middle part niya. Marami po siyang natumbang mga mangroves. So kung meron po bang naka-drone, may dalang drone, may magro-drone po ba?
Wala naman. Doon na lang po tayo siguro sa gilid. Kasi po, Sabi ko, naisip ako. dati, yung pang room na yun, super, napakaganda. Super green talaga. Pinakasikat sa Pangasinan, Oo. guys. Parang Hindi nila alam Sir yun. Rose doon kanina yung buong green. Ngayon po, nung Ayun si Admin Mask. 2 to 3 hours po, everyone is given 2 to 3 hours po Dito. na mag-stay po doon Nagulat sa ako, side. Alaminos. Videos, lahat po kung ano gusto niyo po Kailangan. i-feature. Pwede po. And then, muna na, ay magkakasama naman kayo. Parang si Ervin's to. Pwede naman silang maghiwa-hiwalay, pero that's bago JP. bumalik dito, Boss dapat JP. magkakasama na para Oh, sabay-sabay yan. dito tayo. Number 7, guys. Kasama ko si Sir. Number 3. Ay, shadow. Pangalan mo pala, Sir. Apat. Sir Edmond. Apat na po dyan. Bagong kakilala natin, guys. Okay, Vlogger. Tal na kayo garudan at agmisa kayo. Roommates. Kayo umalis. Ayan. Ay, di ba? So, ayan na. Mga groupmates So, ibig natin. sabihin, sige po. Ang hindi nakaupo, kaya. So, number 7 tayo, guys. Dito tayo sa Central Ganito po ang Business. gagawin natin. Di ba yung ready for Isa sa mga pinakasikat na vlogger sa Pangasinan. Follow nyo, guys, Pops Jet. Yes, sir. Yan o. Shoutout kay Pedro TV. Shoutout mga tol. Pinakasikat na vlogger sa Alaminos. Oh, sige po. Asan yung taga-mangrove? Ako sa Kayo Ginomoto. na po. Andun si Gary. Mangrove. Ay, nagpalit. Airport Beach. Follow nyo, guys, yung bagong account ni Sir. Mag-isa po kayo dyan sa sasakyan, tapos itadrap na lang po kayo. Nagpalit na ako, Pangasinan tour. Ay, yan. Okay na po yun sa Polo Beach at saka Mangrove. Salamat kay Sir Pedro. Next. Nakapalo na siya, guys. Mamaya palo natin. Nakapalo na ata ako sa kanya eh. Sa bagong account natin. Sino pa po hindi nag-sign sa inyo? Number 2. Kayo ang mag-a-assist. Ako matatag lang mo eh. Okay, sir, thank you. Thank you. Sila ang i-assist ninyo, ha? Yes. Let's go. Let's go, guys. So, magtutour tayo dito sa Alaminos. Si Ma'am Susan, tsaka Central Business District. Let's go. Let's go. A few inches later. Okay po. Palit na lang po. Sige. Kasi siya, ay pagpalit ko sa isa. Yung yung husband niya. Adopt the mountain. Pero ay sa saan yun? Sige po. Hindi, pinapayagan lang po namin magpalit para po fair sa lahat. Yung sa inyo po may medical condition po kayo, understandable. Meron naman po nag-offer. So, solve na po natin dyan. Sana hindi na po magkaroon ng ibang switching para at least masunod po natin yung ibinigay. Sige po. Okay, next. Okay ka na Sige. sir, dito ka na lang po sa Central Business. Sige. Bye, guys. Sir. Ano ba yan? Nahiwalay ako agad sa mga kasama ko. Sir. Good luck. Good luck. Nahiwalay tuloy ako agad. Anong number yun, sir? Yung Adapt a Mountain? Ha? Anong number po yun? Number 3? Saan kaya yun? Yan lang yun ano kanina. Yung lalaki po? Oo, yung matangkad. Ay, sige, sir. Hindi. Kasi po may, ano po siya, may heart. Opo. Dito na lang. Central Business District. Ito po yung 3, kasama natin. Tsaka adapt ka. Tsaka adapt. Ha? Oo, kasya pa? Get out. Kasya yan? Pedro TV, guys. Follow nyo. Adapt, sir. Adapt. Anong group na, sir? Ay, 2. Gusto Plus 2. Oh. Oshi. Tawagin ko lang yung kasama natin sa tayo, pero hindi kami lang ito. Sakay ulit ako ng Rambo, guys. Wala pa tayo isa. Balik nursing na ako. Hello guys! So, yun, guys. Bali,
nakipagpalitan ako sa ano, isang number 3 kasi may heart condition siya. Kaya naging number 3 ako, siya naging number 7. So, kasama ko pala dito sa ano, Adapta Mountain si Sir Quiz joke po. Sir Quiz Quiz joke channel. Tsaka si Ma'am Bali, Facebook account ko, Jennifer Balberan po. Jennifer Balta. Yes. Follow nyo guys. Ano? Sa YouTube to eh. Parang artista si Sir. Maglalakad tayo. So, meron tayong 16 hectares plus 19 hectares na plantation. So, ito yung area kung saan mga taga-Alamino journey na nagtatanim. Environmental po kasi ng ating budiing ngayon. So, ito po yung isa. Maliban dun sa mangrove area. Sa bundok naman. Tapos, hindi po tayo. Mag-hebilans na lang mamaya. May mga baon po ba kayong mga tubig? Ako meron. Wala to sir. Medyo may kalayuan po yan. Yun lang. Kasi gusto ko nang magpaiwan eh. Ito yung mga natural drinks natin. Yung ago. Makipagpalitan pa kasi ako eh. Dito na tayo sa tuktok. Tuktok na ata to. Dito na tayo sa tuktok. Uy, ang ganda. Sir, ano tanong ko lang, ba't ano may nakalagay doon na pagod ako ah. Pre. Sige. Manlog tao. Sulit. Yun yung una. Sir, may nakita kami doon na ano, private property doon sa yung pinagbaban. Oo, sir. Pero pwede pag dumiretso kami. Hindi, o magpapaalam. Yung pinasukan natin? Oo, sir. May nakalagay kasi private property. Parang Sa Adapta Mountain. Tamang-tama na punta ko sa ito pwede puntahan. Ah, okay. May nakalagay kasi doon kanina sir sa ano, private property. Ah, sa kabila. So dito sir pwede. Na. Kunwari magbabike kami. Ay, wow. Pwede dire-diretso dito. Ah, okay. Actually, ano yun yung isang proposal dyan? Bike, ano? Bike trail. So, kaya lang hindi pa na-establish. Ah, okay. Magtanim daw muna kami tapos susunod yung bike. Yan. So, sa mga nagtatanong guys, pwede kayong pumunta dito, pwedeng magbike. Parang free for public use sir, no? Ano yun sir, kayong nagtanim talaga nun sir? Oo, kami. Dito? Tanim ng mga Tagalog kasi may time na yun, yearly magkaroon tayo ng Arbor Day celebration, Environment Celebration, at iba't ibang activity na gusto nilang i-conduct dito. So lahat ng mga individual na ano, individual grupo na nag-volunteer. Kailan yun ulit? Next year sir? Next year ulit tayo kasi tapos na po yung rainy season natin. So mga ano sir, mga anong buwan kaya yun? Start kami ng June. Ah, June. June, July, August,
sa September. Kung gusto nilang ano sir, parang mag-participate sa program, pupunta sa munisipyo, Mamasyal sa munisipyo, sa City Agriculture Office. Agriculture Office. Or kung gusto naman na sila yung magtanim, yung grupo nila or individual na pumunta dito, punta pa rin sa City Agriculture Office. Okay. Pag-ugnayan doon para ma-assist natin sila. Sige. Yun. Thank you guys sir. Ay, pangalan niyo pala sir? Si Jester Tolentino. Sir Jester Tolentino. Shout out. Bago kong sapatos guys. Pinang trail ko lang. Hindi kaya masira to. Baka mamaya masira. Parang pang-apat ko pa lang tong nagamit ngayon eh. Sapatos ko. Yung ano eh, biglang napasama sa vlog eh. Hindi inaasahan. May lalakarin lang sana ako sa SSS. Tapos, habang nag-aantay ako, punta ako doon. I-video ko nga yung mga vlogger doon. Napasama pa tuloy ako. Na kasama kaming foreigner. Tapos sabi niya, may kasama mga estudyante rin. Yung mga punong kahoy na malalaki, pinayakap niya. Tapos kausapin daw. Kasi may buhay din sila kagaya natin. Baka gusto niyong i-adapt din. Parang ano lang, nature to ano, sa tao. Kung gusto niyong ano. Saan ba sir? Yung mga harap na lang mo medyo maraming tao. Parang ito, mga to. Pwede. Kayo. Tara. Parang yung Tara guys. ng ano. Tara. Gawin na natin lahat. Kala ko hindi na tayo uwi. Ganito ba sir? Lapit-lapit ka na sa Ano sasabihin sa puno sir? Yan, kausapin mo lang. Kausapin lang. Parang nababa. Be strong. Be strong. Huwag kang pagpapatalo sa bagyo. Tutupad mo din ang pangarap. Lumaki ka lang, matutupad mo pangarap mo. Okay na ba yun, ma'am? Okay na yan. Shoutout kila sir. Yes. Mababaw lang ba? Sakit na ba? Hindi po. Okay lang. Okay lang po. May Jollibee dun. Hindi po. Pagod. Gutom na kami. Gutom ka na sir? Gutom ka na rin? Gutom na. Alauna pasado na eh. Guys, may namamalimus. Last tour eh. Grabe naman yan. Hi vlog. Ano pangalan ng page mo sir? So, Marino Ilocano. Marino Ilocano guys. Follow nyo guys. Yes sir. Magawa. So guys, kasama natin si Pangasinan Tour. Baka ibang ano yun. May kapangalan kasi ako eh. Ito sir. Ano yung sa inyo sir? Hindi. Panorin ko na lang to tapos i-add kita doon. Ano yung Marino Ilocano. makalinong ito? Hey guys, follow nyo guys. Yes sir. Thank you sir. Kain tayo guys. Yun. Ano yun sir, baka?
Beef. Ay, dito po. Ay, sorry. Wala nang ano. Naman guys. Ay, sorry. Aray. Video kasi ng video eh. Guys, tapos na ako mag-edit. Kaya na naman tayo guys. Oh, egg pie. So, yun, kain muna tayo. Ang ginagawa nyo, mamasyal na rin po kayo sa Bolo Beach para makita nyo po ang ganda ng tanawin dito. Bye-bye! Palakpakan naman po natin. Gamitan ng point 10. Ayan po, next 10. Mag-prepare na po. Pedro Okay Jr. Ulysses ako. Ready? Side ka lang, side. Side. 1, 2, 3. 3, 2, and 1. Okay, good. Next. Sir. Next po, Ronald Kalima. Okay, kanta siya. 1, 4, 3, 2, 1, and go. Yan. At saka isang buong opportunity. 1, 2, 3, go! We love Island Islands! We love Vloggers from Pangasinan! See you po. Hopefully may series 2 po tayo. Tingnan natin kung ano ang naging result ng Vloggers Forum na ito sa susunod po na Vloggers Forum natin by next year. Thank you very much po on behalf of City Mayor Art Brian Celeste po. Salamat po. Ingat po sa pag-uwi. May GC naman po tayo. Yes, Vloggers Forum. Yes, 2025. Huwag po kayong maglilap. Pangasinan tour guys. Push it, Action 5 yan ah. Follow niyo ako, Marino Nocano Vlogs. Let's go. Yes sir. Sa tayo. Yun, so shoutout sa mga nakasama natin. Malis na ako guys. Bahala na kayo dyan. Napasama lang ako dito. So, ayun. Salamat sa panonood guys. Grabe tong experience na to. Pumasok ako, iba-vlog ko lang sana yung mga vloggers. Tas, nakakuha ko ng t-shirt. Punta kami sa Adapta Mountain. Ayun. Tas, nandito na lahat. So, grabe. Shoutout sa mga nakasama namin. Bigla ang vlog. See you sa next ride. See you sa next vlog pala. Peace out.